Good morning! Ito yung kinabukasan yan. Napala ko na. Yan, may nagpapala doon. Yan guys, kakapala ko lang. Para may makapag-backing ako ng aking car. Ito. Ni-start ko na rin yung car ko. Pero carpool ako sa kasama ko. Yan, kumapalo. Kakapala ko lang dito kahapon. Pagka uwi ko. Ito oh. So mamaya na lang magpapala dito. Grabe oh. Hindi ko makuha yung basura. Pick up ngayon ng basura ngayon dito sa amin. So hayaan ko na muna yan. Wait ko lang si Neo guys. Yan. Papasok na naman. Dapat alas 6. Sayang ng overtime ko na naman ngayong araw. Alas 6 dapat ako papasok. Ngayon 9:30 na lang dahil na nag-antay kaming maging clear yung highway daw yung daan. Kaya ito. Wala tayong magagawa. Ganun talaga. Unahin natin yung safety. Kunin ko lang yung aking yung bonnet. Yan, protektado sana. Protect sa grabe. 4 na ipon to. Ito yung isang parte, yung iba nandoon sa kabila. Yan. Grabe oh. Yan yung clearing kanina dito sa trabaho namin. Ayan.